Hi guys, and for today's video ay magluluto muna tayo ng shrimp Salvatore. So ayan guys, sobrang dali lang ng recipe na to. Bali ang gagawin natin ay painit lang muna natin ang ating kawali at maglagay tayo ng 3 tablespoon of butter. Ayan, at kapag natunaw na yan ay sunod naman ay ilagay natin ang ating bawang. And make sure na hindi masasunog ang bawang. So, kunin lang natin yung aroma ng bawang. And then after that, ilagay na natin ang ating hipon. So, ayan lang guys. Pasipsipin lang natin yung bawang sa hipon. Ayan. And then, maya-maya naman ay maglalagay tayo ng cheese. At syempre, ang ating mayonnaise. Ayan, i-mix lang natin yan. Ayan. Haluin natin ng maayos para yung lasa ng mayonnaise at cheese ay sumipsip talaga sa hipon. At sunod naman ay maglagay tayo ng asin. At syempre ang ating garlic powder. At ang ating ground pepper. Ayan guys, haluin lang natin yan. At pagkatapos ay maglagay naman tayo ngayon ng 1 teaspoon of honey. Kung wala naman kayong honey, ay pwede din naman ang sugar. Ayan. O diba guys, sobrang dali lang. At syempre, maya-maya lang, ay ready na ang ating shrimp Salvatore. Ayan, lagyan na natin yan ng cheese. And since I like spicy, lalagyan ko yan ng sili. Ayan guys, happy eating!